Good evening guys. Tayo po'y papasok na sa trabaho. Ulita tayo guys. Hataw tayo ngayon. From San Mateo to Santa Mesa. Ay, puta. Batasan San Mateo Road. Walis tayo ng 6:30. Tingnan natin guys kung kaya ng 30 minutes. Hindi madulas yung daan dahil umulan kanina. Mga 3 o mga 3 to 4 umulan, kaya medyo basa yung kalsada.